sana nabibigay o nakakapagbigay talaga kami ng ano, kahit konting kasiyahan sa inyo. Ito yung isa, meron ito isa eh. Natutuwa lang daw siya dahil nakikita niya si Rap sa TV. Oo, si Kuya B-Boy. Uy, Kuya B-Boy! Size 10, akin na lang size yung 9, size 8 and a half. Oo. Alam mo na! Yes! Pare, so hindi ka na dapat malungkot na Oo, wala kang may ginagawa. follower Dahil ka. may natutuwa dahil kahit ganyan ka lang. Oo, di ba? Kahit wala kang sinasabi. Sabi ni Kim, parang stop toy. Salamat. Oy, Kuya B-Boy. Salamat sa panonood. Excited na ako na ano na tayo sa paninguntok na Yes, segment dahil of course. Eto, round 2 to, round 2. round 2. Round 2 to ni... Round 2 to. Round 2 to. De, eto mga katoks, bibigay muna namin ng trivia number 2. Yan. Guess the missing lyric. Yan. Ay! What's up, Mr. BNG! What's up, Mr. BNG? BNG yan. Taga dapat yan. What's up, taga din. Nakita ko sila, si Ben Siagrid. Si Ben Siagrid yung, Dayan. Si Dayan. Si Dayan. Dayan What's inside. up, Mr. BNG? Sana all, sana all. Pili. Yung kanta nila. Sana all. Sila kan yun. Dayan. Ino to? Si Dayan inside. Oo. Si Supremo. Oo. Yung sana all sa What's up, kanila yun. Mr. BNG? Sana all. Kaso. Pwede. Pwede. Comment na mga katoks. At eto na mga katoks. Iba yung pag-introduce namin dito sa guest namin. Dahil round 2 na to ha. Round 2. Oo, ito yung talagang na kami na naliliwanagan. Yes. Oo, sa kadiliman. Hindi lang sa stigma. Kahit anong iba mong tanong, may sagot eh. Oo. Stigmata. Oo. Man. Shout out. Stigma ka. Ay, ba? Hindi ko sila sadya. Friendly fire. Sniper kasi. Friendly fire. Kasi pare, may bago natin ipakilala siya. Yes. May video May muna papalabas na kami. papalabas. Para mas... That would set the tone. Yes. And Para mas lalo niyong makilala yung makilala, si oo. Kuya Mike. Kasi napag-usapan namin behind the camera, meron kaming parang oh! isisilabasan ng mga ideas galing kay Kuya Basta Mike. watch out! Yes. Watch out! Oo. And this is not the last Yes. episode. And this is for ang tawag doon, social responsibility Yes. ng Soundcheck. It is a parang contribution of KBOX to the Society. society. Yan. So ito na, mga kasama. True. Kuya Mike! Kuya Mike. What's up, Kuya Mike? Yeah. Everybody- Everybody tayo ng Oo. soundtrack. Yun ang gagawin. Oo. Sana all, sana all. Hindi. Dapat yung pinaka-entrance ni Kuya Mike yung What's up, Kuya May Mike? Bad Boys. Yung para sa Bad Boys movie. Pero hindi Bad Boy to ha. Oh, Kuya Mike, Kuya Mike. Boy. Good boy, good boy. What you gonna do? Sana all. Sana all. Ay, nako. Everybody wants to be like Mike. Umpisa na natin Ito na. yun. Mga katoks, watch this para makilala Video. niyo yung guest namin. Alright.
Continuously enhances his skills and knowledge as a rehab worker by attending various trainings and seminars, such as the training on community-based screening and referral of drug-dependent surrenderers in Zamboanga Peninsula. He also attended the first National Anti-Drug Summit held in Davao City. He is not just dedicated with his advocacies, but he is also a man of faith. He actively participated in various activities in church and reaches out to the community as he is being blessed to be a blessing. Together with his wife and son, he continues to live a life of legacy, as it says in Joshua chapter 24 verses 15, "As for me and my household, we will serve the Lord." He is Michael J. Tenebro, known as Kuya Mike by many, Chief Health Program Officer of DOH DRC Dulag, DOH Accredited Rehab Worker, finished Master of Arts in Clinical Psychology at University of San Carlos, a registered psychometrician, Group of Addiction Professional Specialist member, trained in Clinical Psychology at the National Center for Mental Health, went to Daytop Village Incorporated, New York, USA, and an advocate of Women and Children Protection Program of EVRMC. Ladies and gentlemen, Kuya Mike. A postgraduate in clinical psychology, underwent rigorous Yan, eto na mga katoks. Now you know! Now you know kung sino si Kuya Mike. Ang daming ginagawa ni Kuya Mike. Daming kwan ni Kuya Mike. Busy. Anong buwan? Busy tao. Anong tawag yan? Subtitles. Yung parang... Profession. Oo, So, Oo. balik Kuya Mike, tapos ano to dito? Dami. Parang syndrome, A to Z. Complete. Kuya Mike syndrome tawag. Kuya Mike, kumusta? Kumusta Kuya Mike? Yes! Yes. Welcome back, welcome back. Salamat sa another na panahon na binigay niyo sa akin para mapalawak natin yung pag-intindi ng mental health, which yung first na segment natin last week, Oo, no, yung na stigma. napag-iwanan natin about stigma, about discrimination. Talagang malaking bagay pa rin, malaking usapin pa rin sa ngayon. Until now. Yes. Very relevant pa rin siya. Oo, of course. Lalo na yung mga katoks. So, anong ginawa mo, Sir Mike, Kuya Mike pala, after last week hanggang ngayon? Yeah, kagaya ng sinabi ko na patuloy pa naman yung trabaho namin sa DOH Rehabilitation Center. Ganon, nag-ano pa rin kami ng mga pasyente doon, pero hindi muna kami nag-a-admit kasi meron tayong memorandum galing sa central office na pinagbabawal muna yung admission para yung transmission, yung local transmission, Iwasan. din. Pero hopefully, we are praying na anytime soon, no, ma-lifted na yung memorandum coming from the central office para mabalik din dahan-dahan yung 50% na sinasabi ng IATF na operation ng agency namin. Ano yung IATF? Ito. Interagency. Interagency Task Force. Importante yung mga details nila eh, kasi baka yung iba sabi lang, pero hindi nila. Tulad ng LSI, kinaro natin dun dati. Ano daw LSI? Lost individual? Hindi, banda yun. LSR yun. Ito yung mga locally stranded individual. Sabi nga nila, ano ko yung Mike, yung dati, yung pagkakaintindi ng tao, locally stranded. Hindi daw taga-Tacloban na stranded dito. I-clarify natin na taga-Tacloban na stranded sa ibang lugar. Meaning local of Tacloban na stranded sa ibang lugar. Yun ang LSI. Ba't hindi nilang tinawag native? Native stranded. Pangit ang native, parang manok. Uy, pero masarap yung native na manok. Lalo na ngayon, umuulan. Basta native, basta Lalo na mga... ngayon, umuulan. Oo. Basta horon, masarap yan. Alin? Basta native.
Tulad ni... Walang halong chemical. Ito na, kay Mike. Okay. Na continuation ng pinag-usapan natin dati. Ito yung para pag-usapan natin yung parang bylaws ng related to stigma, di ba no? Yes. So, ano ba yung saan tayo magsimula? Yung pinaka national na meron ba nun? National na Yeah, in the Philippine Constitution in 1987, meron talagang Bill of Rights. No? May mga nakasaad ano yung rights ng individual. Kasama na doon yung freedom from discrimination. Diba? Pag sinabi natin discrimination, ito yung sa age mo, sa racial, ito yung kulay ng ng balat mo, yung religion, yung political inclination, diba? Yung sex, gender, pati yung political inclination kasama doon sa discrimination. That's why, nung 2019, si Senator Angara, nag-submit siya ng Comprehensive Anti-Discrimination Act. No? Para ito ay para siyang summarize niya lahat ng kasi maraming mga laws talaga coming from international and national laws na nagbibigay ng ng puwang itong anti-discrimination kagaya ng women, no? Kasi dati talagang pag ikaw ay nag-a-apply ng trabaho pagkatapos nakita mong babae, para siyang hindi siya parang hindi siya priority. Kasi lahat ng nag-a-apply ng trabaho, especially pag mga supervisory na position, ay panglalaki yun. Na nadi-discriminate yung babae. Simula na nagkaroon ng evolution, nagkaroon na ng mga laws. Ngayon meron din for the public information, yung tinatawag na anti-discrimination, yung age naman. Kasi dati pag mag-edad ka ng 40 pataas, parang hindi ka na pwedeng mag-apply. Pero pero ngayon merong mga laws na rin na nagsasabi na hindi ito ay bawal. Bawal ka mape-penalize ka, no? Sa pagkakaalam ko, 50,000 to 500,000 yung penalty doon sa employer na magbibigay ng discrimination dahil ikaw ay nag-a-apply dahil matanda ka na, 50 ka na. So, sabi ko nga nung first natin na session, ito ay malaking usapin ng public. Kasi kaya maganda na parati siyang pinag-uusapan ng public. Kasi hindi natin alam na araw-araw ay mayroong nadi-discriminate, no? Mayroong mga situation na kung saan yung kababayan natin ay nadi-discriminate dahil nga sa kanilang edad, sa edad o kaya sa gender niya, no? O di kaya sa, let's say, yung disability niya, no? Nare-remember ko pa rin na nagkaroon ng para siyang national issue kasi merong isang bata na deaf and mute siya. Sasakay siya sa aeroplano ngayon. Ngayon, ayaw siyang pasakayin. Kasi wala daw siyang kasama. Wala siyang kasama, no? So in other words, itong bata na to, na coming from Manila, pupunta sa province niya, hindi nakasakay ng aeroplano. Ngayon, ay nag-file siya ng kaso ng complaint. Sa awa ng Diyos nanalo siya, no? Kasi yun nga, hindi pwede na ikaw ay pagbawalan dahil ikaw ay merong ganung kapansanan. Yung program natin ay meron na tinatawag inclusion. Pag sinabing inclusion, hindi siya nagdi-discriminate ng isang tao dahil yung isang tao ay mayroong, sabihin na natin kapansanan. Halimbawa, kung ikaw ay PW, no? Kailangan yung establishmento mo ay merong ramp or mayroong elevator. Kasi hindi mo naman sasabihin na hindi natin nabibigyan siya ng serbisyo. Halimbawa, kung yung opisina mo ay nasa 3rd floor, tapos meron kang client na naka-wheelchair, hindi natin mabibigyan ng service kasi wala tayong ramp or wala tayong elevator. Now, hindi yun nakakasama yun sa mental health ng isang tao. Kasi coverage ng mental health, yung potential niya, no, ma-express niya yung ability niya towards a certain issue. So, sabi ko nga, ito ay isa lang sa mga hindi natin nakikita. Tip about iceberg, ika mo, na malalim pala yung usapin pag sinasabing discrimination at stigma. So meaning, Kuya Mike, pag-usapan natin yung employment. So, do you think there's like a huge contribution sa unemployment dahil
Yeah, isa yun. Oh, isa yun na kaya nga yung ibang mga food chain na kilala doon, I don't need to mention those yung mga corporation, talagang nag-advocate ng mga anti-discrimination. Ngayon sa Tacloban, makikita mo, mayroong mga deaf and mute community na ini-employ sa restaurant. No, naglalagay lang sila ng plaka. nakita ko dyan. Naglalagay lang sila ng plaka para masabi nila na ito ay ganito. May dala-dala silang whiteboard na kung saan sinusulat kung ano yung magiging order. So nakikita mo na nag-advance na rin yung Tacloban, nagiging sensitive na rin. Mataas na rin yung awareness when we talk about sa mga ganung klaseng mga katayuan ng buhay ng mga kababayan natin. At least, di ba? Ang ingay ng ulan! Uy! Busak kami dito, uy! Hindi, joke lang. Ito talaga, may LPA kasi. NPA? Hindi, LPA. Iba naman yun. Uy, eto tawag nito, kalimutan ko tuloy tanong. Eto ba, nasa, masasali ba yung parang discrimination din sa mga kapoks natin na, example, direct, daw? Lakasan na natin yung boses kasi malakas yung ulan. Oo, naging sabay yung Oo, ulan. naging sabay yung ulan, no? Pasensya na mga katoks. Kasi nasa taas kami, malapit sa langit. Lapit kami sa bubong. Yan. Yan nyo, lilipat kami ng studio. Walang ingay. Pero ito, mayroon mga guidelines. Example, yung isang tao, ito na, yung current situation na ito, OFW, pag siya naka-experience ng parang discrimination, kasi since OFW siya, bago uwi, diba sometimes may mga balita, discriminate ng barangay. Tulad ng kwento mo, diba, yung trato ng neighbor sa, wife mo ba yun? Sa wife ko, yes. Nag-iba. What if umabot dun sa parang medyo hindi magandang situation na it involves parang na-endanger yung isang tao? Pwede ba siya mag-file ng case or Pwede naman siya magawa. No? But yung first offense natin doon is through education. Educate natin. Kagaya ngayon, and one of the interviews ni Mayor Romualdez, Mayor Alfred, na nagbibigay siya ng pag-unawa at pag-recognize itong mga kababayan natin na gustong umuwi. Kasi karapatan naman nila na umuwi sila. No? Which I really appreciate na yung mayor natin, no? Na nakikita niya kung ano yung katayuan ng mga kababayan natin na gustong umuwi dito sa Tacloban. Hindi naman, kagaya ng mga pinagkukwento natin, na hindi naman nila ginusto na nagkataon na nagkaroon ng COVID. Oo. Isipin mo, may isa akong barkada nasa Manila Bay ngayon, nag-quarantine sila sa vessel nila, sa cruise ship nila for quite some time. ito yung naka-anchorage lang. O pagpasok mo ngayon sa Manila, ikwa-quarantine ka. Pagpunta mo ng Tacloban, ikwa-quarantine ka na naman. Kita mo yung paano sila, di ba? Imagine parang exhaustion. Yeah, very exhausted talaga yun. Kaya doon nagde-develop yung mga mental health problem natin. No? Yung depression mo, di ba? Yung disappointment mo. Nakikita natin sa national TV na oo nga, binibigyan natin ng pag-unawa. Yung government, in fairness sa government, nagbibigay sila ng mga program sa mga kababayan natin. Pero yung mas malalim na pag-intindi natin, kung ano yung katayuan, ano yung pumapasok sa isip nila habang sila ay naka-quarantine. Yun yung medyo dapat natin malaman. No? Kaya maraming mga organization, mga non-government organization na nag-aalok ng mga online sa FB, any kind of social platform, social media na platform, na kung sino makaka-access nila para nila ma-unload na itong mga issues, maka-vent out. No? Hindi natin alam kung ito ba ay negative or positive para nila ma-process. At saka dun na maka-cope sila sa katayuan ng buhay nila. Sabi mo nga yung release. O kaya ngayon iba nag-TikTok na lang eh. Tayo dito tayo malapit na yun nagre-release. mag-TikTok at saka to. Yung sa atin, dito tayo nagre-release. Ito, therapeutic. Yeah. Oo. Kasi yung mga naiinis tayo ng mga batas. Oo, dito natin Na-express binubuga. natin. Oo.
therapeutic pa. Ano? Therapeutic pa. Galing talaga niyo. Ito talaga ang anak ni Layla. Parang naputol sa akin yung nangyari. Wala man. Wala? Okay. Minanalo na ba tayo? Pero siguro ng bayan. Minanalo na ba? Wala, sayop yung answer ni Si Pakaw. Pakaw. Sabi niya, Cupido. Composer T. Oo. What's up, Mr. Cupido? Pangit. May tanong ako kay Kuya Mike, yung, di ba yung mga laws natin sa Philippines? Kung yung kababayan natin na, yung na-discriminate sa labas, would it apply doon? Or yung laws, is it universal? Or what? Yeah, I am not a lawyer, no? Pero makikita natin sa mga research, sa mga scientific na mga journal, na itong mga anti-discrimination laws, these are considered universal. Okay. Universal, no? Meron tayong kagaya ng Presidential Decree number 966 na ito ay isang decree na inadopt ng Philippine government. Pero yung foundation nito ay coming from an international convention on elimination of all forms of racial discrimination. So, ito ay universal, no? Ito ay applicable sa atin, no? Kagaya ng stealing. No, hindi naman yung nagbabago yung stealing. Correct. Pag pumunta ka doon sa ibang nation, stealing pa rin yun. Murder, no? Nag-iiba-iba lang yung penalty, pero yung nature, yung actuation, kung paano siya ginawa, or paano siya kinonceptualize, or more or less universal. Kasi yung, di ba, discriminate doon sa, sabihin natin sa Middle East, can the Philippine government file a case sa yung nandun sa Middle Yes. East? Yes. Yan ang gusto ko. Yan. In fact, that's a good question, Kent. No? In fact, when I was at the EBRMC as a psychologist too, mayroon tayong mga nakipag-coordinate tayo sa OWA. No? Nakipag-coordinate tayo sa itong overseas, itong POAA. No? Kasi meron tayong mga kababayan na mayroong mga harassment na nangyayari. There was one time when I was in Manila, itong mga repatriates natin coming from Lebanon. There was a war in Lebanon. No? I was in OWA building. We conducted itong psychosocial na processing. Most of them are victims of discrimination. Itong mga kababayan natin ng mga kababaihan. And they're very thankful na nagkaroon ng gera kasi nakauwi sila eh. No? Doon naglabasan yung rape, ng mga yung sexual violence. Doon lumabas yung na hindi pala sila nababayaran. It's a form of discrimination. Di ba kung paano sila tinitreat ng mga employers nila? Very sad because 90% of them were coming from Visayas and Mindanao. No, mga Bisaya, they speak Visayans. So talagang nakaka-heart, no? Masakit sa isipin na even marami ng mga laws na nag-i-exist, there's still discrimination, nangyayari pa rin. Kaya yung sinasabi ni Kendall, I agree with him na nag-iiba-iba lang yung form of discrimination kasi nag-iiba din yung kultura, di ba? Kagaya sa Saudi Arabia, medyo masyadong discriminating yung in terms of religion, for example. Although mayroon ng mga open cities sa Saudi Arabia na pumapayag ng other religion. Kasi what I'm trying to say is, di ba, as a Filipino citizen, are you protected with the Constitution dito, di ba? Yes, Does it apply kung kahit nasa ka lugar, ibang lugar, di ba? What if kung nandun ka sa ibang lugar, kasi iba-iba yung klaseng pag-treat nila doon. So, can the Philippines, file a case against them? Or is it through the government? Kasi, how can a citizen of a country be protected? Kung dun sa lugar nila, parang wala lang, okay lang sa kanila. Kaya meron tayong mga embassy, no? Itong mga embassy, sila yung nagtitingin, no? Sila yung nagpa-follow up itong mga ganitong mga issues. No? Again, I'm not a lawyer, pero sa pagkakaalam ko, even if you're not a citizen sa isang country, as long as nag-violate ka ng kagaya ng ganitong discrimination, universally, parang
it is applicable, no? Regardless kung anong kulang meron ka o anong citizen meron ka. No? Kung nandun naman yung embahada para din ma-strengthen yung natin. So kailangan din yung mga tao na sa embassy, kailangan din talagang magpursige sila na Aggressive din. oo na kasi yun lang yung panlaban ng mga Correct. natin, mga overseas worker eh. Yes. Kasi kung mahina yung nasa mga embassy, wala. Correct. Hindi yun, naalala ko tuloy yung parang, di ba, si Flor. Yeah, contemplasyon. No. Yes. Ewan ko anong, di ko alam muna talaga story nun, pero, yun nga, mahirap. Minsan nga kasi, ito yung in terms of parang yung justice, kumbaga, minsan mahirap makamit sa sarili mong lupa. Ano pa kaya kung nasa ibang bansa ka? Pero yun nga, at least, correct yung sinabi mo, dapat maging, lalo na yung mga nasa labas, sa embassy, maging aggressive talaga in terms of protecting the Filipino overseas contract workers. Yan. So, Mayroon kasing natural na character yung Filipino. Pag nasa labas sila, yun yung na-notice ko, no? They are law-abiders. Number one tayo doon. Talagang lumalabas tayo sa ibang bansa, talagang nag-obey tayo. Meron din isang character siya na hindi siya ganun ka-assertive. Hindi talaga, although alam niya na nababiolate na yung Bill of Rights niya. Hindi siya ganun nag-assert eh. Kasi alam niya, banyaga siya sa ibang... Natatakot siya na baka mamaya, hindi yung sinasabi ni Kendall kanina, na baka mamaya, yung laws kung saan siya, ay hindi pumapanig sa kanya, considering na hindi siya citizen sa kanyang lugar na yun. Doon napapasok yung embassy natin. Doon posible pumasok yung community natin na kung saan pwede tayong maka-ask ng tulong. Maganda rin kung mayroong ganitong mga usapin kasi at least na-aware na ina-assert mo yung Bill of Rights mo. Kung saan man ng lugar na nandun ka, hindi naman natatapos yung Bill of Rights mo dahil pumasok ka sa isang parang wala ka na, parang you are less than human because you are in a different country. Parang hindi naman yung siguro. Kaya meron din akong nabasa na there was that in a certain hospital in the US na pinagbawalan magsalita in Tagalog. Kasi it sounds like something. Iba yung dinig. Yun nga, ito nakita ko, pero hindi ito yung nakita ko nung una. Pero ito yung ngayon nag-search ko. May 4 Pinoys na natanggal sa trabaho dahil nagsalita sila ng Tagalog sa workplace. So is it a form of discrimination din? Yeah, it's a very clear, no? It's a very clear na talagang mayroong discrimination, no? Hindi ko lang alam kung paano nag-react doon yung employer, no? Paano nila, ano ba yung justification nila na mayroong ganyan klaseng discrimination? Ano yung parang grounds for... Yes, grounds. Kasi kung yung nagsalita ka lang ng native language mo or yung native tongue mo, tapos discriminate ka, parang hindi naman yung Tingnan mo nga kung ano yun. Ito ba yung yung Bisaya na sabi, umana na sila day? Yung die na word. It sounds like that she's going to die. Siguro yun. Parang yun, parang yun ang bago na rin na bago. Pero ito, iba rin. 2010 ko na na-publish eh. If you speak just a single Tagalog word and someone hears you, that can be grounds of termination, which happened to our nurse. Iba naman yun. Iba din ito. Single word in Tagalog. Mas worse siguro yun. Mas worse to. Kasi parang nilagay nila sa parang company policy na bawal ka magsalita. Yun ang gusto kong yan. Every organization is organization is entitled to form their own policies. Code of conduct. What if it was drafted with the majority? Meron ba nag-govern doon sa mga guidelines nila in drafting those guidelines? Meron ba nag-oversee na sabihin nila natin guidelines council ka? Huwag na sabihin na this is discriminating. Kasi once you publish it, pag sinabi ng iba, that's discriminatory in a way, in a form. Siguro
Meron bang... Lakas talaga. Uy! Uy! Kaya, ibitin na lang natin yung question. Sila muna. Oo, para ano malakas ang ulan. Oo, mag-break na lang muna kami. Iingay na muna. Yung malakas yung LPM. Second wave. Sige, ibitin na lang natin yung question na yan. Pero magandang tanong yan. Applicable yan dito. Oo, di ba? Hindi lang ay basta kay sulat ng guideline. Meron bang ano? Meron ba isang Law. individual Oo. na mag-check din? Oo. Dapat inline yung guidelines mo sa laws natin. Diba? Sige, mamaya, magbabalik kami. Papalabas na kami ng video. Galing sa, ha? Screenshot! Yan, we'll be right back! May 5-4 tapos balik luwat 5. Tapos, 1, 2, 3. live. Si Yun. Derek, Kailangan na natin may mag-mic mic daw. kasi, I-advise ano, ni Mr. Sound Engineer. yes, ni... Dahil nahirapan siya mag-mix kasi kung i-lower niya yung mga frequencies, bakit hindi na daw umabot sa ano natin. Yes, yes. And welcome back to the Soundcheck and the segment called Paningud Talk. No. Yeah. Yeah. Parang, are you a rapper? Napapa-English ka pag nakakamike ka eh. Sana all, sana all. Sana all, sana all. Yeah. Everybody wants to be like Mike. Oy, abangan nyo ha, si Kuya Mike, magiging ano yan. Basta. Nagiging ano yan. Oo. Staple. Yeah. Alright, welcome back mga katoks sa Paningud Talk na segment at umiinit ang usapan natin. Dito pa rin tayo sa usaping diskriminasyon. Eto, may hanging question kami kay Kuya Mike kanina. Yung question ni Sir na, ngayon? Sir? Ni Boss. Sir. Ito daw yung ano. Ito na lang, ipaliwanag lang natin na this second installment of Kuya Mike is we're going to talk about the laws. Yes. Yes. Parang sino-solidify namin yung in-state namin yung the first time about situations. Yes, situation. Ito yung nagre-reinforce dun sa mga hindi dapat na ginagawa. Correct. Which is the laws. Correct. So, yung question ko kay Kuya Mike kanina because of sinasabi na there's this universal law about there's this anti-discriminatory law which governs all siguro the citizens of the world because it's the same. Pero yung tanong ko is, what if a local organization or let's say an institution that creates policies within their organization that is discriminatory in such form ba? Oo. Which would can be, kasi kung let's say kung nagpapasok ka sa trabaho tapos there's this policy na attached to the contract that states, sabihin natin na bawal magsalita ng Tagalog during office hours. Tapos pinirmahan mo kasi it would state that if you say a single word in Tagalog that will be the cause of your termination. Yes, subject diba? for termination. Di na subject, talagang ano na. Oo. Diretso na You're agad. fired. Oo. So, pumirma ka doon. Tapos, yun nga, nakapagsalita ka lang ng sabihin natin na Nadulas ka lang. utot, gano'n. Oo. Ay, anak ng... Di ba? Anak! Yung sabihin natin. O kaya yung mga expression natin, di ba? Ay, Ginoo, yung mga gano'n, di ba? Kung nagugulat ka, agi, agoy. Di ba? Parang gano'n. So, that's a single word in Tagalog or in so, pwede ba dun ano ba yung masusunod? Kasi, yun na nga, pinirma ka na, parang winave mo na yung rights mo. Yung human rights mo. Parang ano ba yung supersede? Ano yung magiging parang saving grace? Yes. Ito ba yung meron bang? Yeah, wala ka na bang habol? Kasi winave mo yung pumirma ka doon, winave mo, or nag-agree ka doon sa guidelines. Or
may laban ka ba? May laban ka pa ba? Guidelines in the first place, Yan, si Kuya Mike yung ano natin, ipapasagot dyan. lumalabag naman sa... yan. yan. Okay, magandang tanong. Parang nagiging lawyer ako ngayon. Yes! Parang Oo, masyadong... you are our lawyer for now. Dapat Masyadong yung partner legal- pala ni Kuya Oo, Mike, attorney din. Masyadong legalistic yung situation na binibigay. In the first place, kung titingnan natin yung situation, yung policy pa lang, yung guidelines na supposed to be magsa-sign up or magsa-sign yung employee, kasi talagang ano na siya, meron na siyang issue on discrimination. So if that will be the case, most possibly, my opinion will tell me na ano talaga yan, yung magsusupersede, yung governing laws, no? Over doon sa mga concept. Kasi sa pagkakaalam ko, lahat ng mga establishments, so yung guidelines at policy, dapat yun in connection kung ano yung mga existing laws, no? While, yun nga kanina, while nagko-commercial tayo, no? Pag sinabi dito na, pag ikaw ay magnakaw, you are subject to papatayin ka. Ay, hindi pwede yun, no? Kasi there is a law na nagsasabi na bawal pumatay. You know, hindi naman yung justifiable na kumupit ka lang, papatayin ka kaagad, no? Parang hindi siya ganun ka hindi siya ganun ka powerful, let's say, yung guidelines kung ito talaga ay nagba-violate ng Bill of Rights natin, no. Oo. Kasi in the first place, sabi nga kanina, in the first place dapat yung policies, yung consent form na pinipirmahan ni employee should be again in line doon sa mga existing What laws. if those establishments are not educated on those kinds of laws? Di ba? So, manood sila ng programa natin. Yes. Ayan. Pero huwag niyong ipalusot kasi di namin alam. Ignorance is not Ignorance. Oo, yes. An excuse. Ignorance of the law excuses no, No one. one. Yes. Correct ba? Tama Correct, ba doon? correct. correct Very well yun. said, man. Oo. Mag-aaral kami ng law. Parang gusto ko nga na mag-aaral, ano? Oo. Ano ka ba? Sa yapak ni... Ni Ma'am? Attorney Al? Hindi, airmatch mo. Lumayo ka pa. Actually, na-mention ko yan sa mother ko kasi meron ako na, yun nga, tawag doon, nakaka-experience ka ng mga, when it comes to contracts. Diba? Some contracts are one-sided. What would you do if they're one-sided? Anong law yung magpro-protect dun sa... Kasi, aminin natin, minsan, di tayo nagbabasa. Fine Pag print. makapal na, ha? Tama. So, yun na nga. Dapat sana, every contract, pero ito yung na-find out ko. Okay, ako na lang. Medyo naging abogado ako for 1 week. Okay. There's this thing called civil law. In civil law, it's nandun lahat when it comes to rights, contracts, and everything. Kasi, sabihin natin sa contracts, in every contract, it should be morally right. May mga ganun eh. Dapat ganun. Kasi, the only problem with the contracts, kasi, if you fight for it, tapos, gusto mo na makakolekta, it would take long. Kaya doon na umiiral yung I will just give in na lang kung ano yung magiging ko kasi papatagalin yan eh. Ganun naman lagi nagiging sitwasyon eh. So yung mga medyo nangangailangan, yung inaano na sa kanila na sige, kung gusto mo mag-file, abot to ng 10 years. Ito. Di ba kasi, yung justice is slow. Let's face it. Let's face it. Yun ang yung mga delaying tactics pa rin eh. Kahit may batas na, meron pa ring loopholes in the justice system. Kaya, but do not be discouraged or disappointed with these talks kasi the most important thing is you know your right. Yes. Be aware. Yan. Awareness. Kasi if everyone knows their right, they could easily stand up. Yes. At saka wag kang pero yun na nga,
nandito si Kuya Mike, kaibigan natin. Di ba? Salamat. Papasok. Hindi naman siguro kinakailangan maging lawyer ka para Oh, malaman yes. mo yung Yes, mga laws. correct. You have to know basic lang. Yung mga Yes. basic rights naman. Kasi yung laws, ay, alam naman natin, ay, siya ay nagbibigay ng order. Order. At saka nagpro-protect din sa atin Correct. as a citizen in this particular place. Yun. Ay, nako. Ganun talaga ng usapan natin pag dito si Kuya Mike. Eto na. Wala pa rin nananalo. Pero ipa-flash namin ulit. Para sa mga, baka naman hindi umabot yung iba. Sige, flash mga direct yung kanina. Bablam! Yan, ang trivia question number 2 namin. Guess the missing lyric. What's up, Mr. Cutter? Pwede. Suave. What's up, Mr. Suave? Uy. Yung Mr. Cutter, yung kapatid yan ni Kevin. Dun sa, pero nasunog. Ito pagupitan ba Oo, to? yung Mr. Barbershop? Cutter. Kay Kevin yun? Kapatid. Yung niya? kapatid niyang babae. Okay. Yan. Yan. Comment na kayo mga katoks para manalo kayo ng load. Yung usapan namin dito, seryoso na. Umabot na kami ng mga loss. Na-stimulate yung ano ko, Oo. brains. Kailangan siguro natin mag-aral lang Pero sabi ni Kuya Mike, di mo kailangan mag-aral. You challenge sometimes your brain, your mind. yung mind kasi yun ang nagpapabata. Ganun ba? Tingnan mo ako. Kaya pala mukha kaming matanda niya. Ba't ka tumatawa, Kim? Tingnan mo si pare, magkaisang edad lang kami, no? Sige. Pero ito ba, Kuya Mike? Si Kuya Mike, tingnan mo. Balik tayo dun sa na-mention mo yung mental health. Yung iba naman tayo, doon tayo sa loss, dun sa mental health. Dahil dito, tulad lang sabi ni Sir, i-challenge mo yung utak mo. During sa pandemic situation, madalas yung tao walang ginagawa. And di nila alam, unconsciously, they don't realize doing nothing is bad. Diba? Ano kayang parang pwede nilang gawin? Or does it really hurt someone doing nothing? Okay. Ano ba yung mental health in the first place? Okay? When we say about mental health, it is realizing your potentials. Ano yung abilidad mo, ano yung ability na meron ka. That's one. Number 2 would be, ano yung coping skills mo? Okay. Paano ka nag-a-adapt sa daily activities mo? Iyon yung nagiging issue ngayon sa pandemic kasi you are supposed to be out of your house doing something, no? Para maging productive ka pero hindi ka nagiging productive. Number 3 is you work productively, no? Even in the times of pandemic or even in the times na hindi ka lumalabas, kinakailangan maging productive ka. At saka yung 4 na essential when we talk about mental health is paano ka nag-i-influence ng ibang tao or nagmo-motivate ng ibang tao na maging productive din. So these are 4 essential elements when we talk about mental health. Na ito din ay natatamaan during sa COVID, no? During sa pandemic. Kasi isipin mo, you're not used to stay in your own house. Pero ngayon, let's say 1 week lang na hindi ka lalabas, naku, malaking issue na yan. Nakakaburyong. Di ba? Malaking issue na yan. That's why marami tayong mga programs na paano natin na motivate yung sarili natin? Paano nagkakaroon ng interest despite sa mga limitations and boundaries na binibigay ng COVID na crisis, no? So, yun nga, yung sinasabi ni Kendall na maganda yung magbabasa ka, yung challenge mo yung utak mo. China-challenge yung utak mo, no? Kasi usually, na tayo sa mga kinakailangan tayong lumabas. Meron namang ibang way o ibang paraan para natin ma-stimulate yung brain natin, yung pagbabasa, no? Gardening siguro kung may malaki kang area doon sa bahay nyo. So in other words, you make structured activities na mag-stimulate each day na nagkakaroon ka ng nagpagkakataon, opportunity para ma-realize mo still yung potential mo. Now, pag hindi ka ganun ka flexible, resilient kung tawagin, no? Nagde-develop ito ngayon ng depression na, no? Nadi-disappointed ka sa sarili mo. Gusto mong lumabas pero hindi ka makalabas. Kasi sabihin na lang natin, 60 years old ka.
hihingan ka ng health certificate or minor ka, di ba? 11 years old ka, 12 years old. Ano itong mga batang ito, they're used to play. Active yan, Kasi yung play is a serious business for them to develop abstract reasoning. Di ba? Pero hindi sila makalaro di ba? O, gusto ng anak mo mag-basketball, pero hindi sila makapag-basketball. O, nandun yung potentials nila nandun yung positive mental health nila Di ba? So, lalagyan mo siya ng mga alternative activities, no? Para momentarily, yung mental health nila ay mag-develop ng positive output. Oo, yun. Nagkakaroon muna ng, siguro, kung family man ka, nag-uusap kayo, no? Nagbabasa kayo dalawa kayo nag-uusap. So maraming mga dapat nating malaman na mga activities na hindi siya magkakaroon ng boredom. Na wala naman lang ginagawa yung anak natin or yung kasama natin sa bahay. So, doing nothing, it Parang hurts. ano yan a healthy mind is a healthy body. Yes, agree. Di ba? Connected. Kasi kung yung sinasabing physical healthness din, yung physical Oo. body health. Yung mental health naman, yung sa utak mo rin. Oo. Keeps you sane. Totoo ba yun? Mind over body? Yes, of course. Yun nga, yung lahat kasi ng ginagawa natin, lahat ng nafe-feel natin, ay dito sa mind, no? There was a book by Viktor Frankl, no? Viktor Frankl was a psychiatrist, and he was also a Jew at that time. So nandun siya sa concentrated camp. No, he was waiting to die. Nakikita niya itong mga tao na pinapatay, binabaril, itong mga maliliit na Jew din, no? Isipin mo, in the middle of, let's say, miserable life, misery, nakakapag-isip pa rin siya ng positive thinking. Isipin mo yon. So, hindi pala yun ibig sabihin na you're living in a disturbed or disordered environment. Hindi kaya ng brain mo magkaroon ng order. Kaya pa rin siya, no? Kasi yun yung power mo yung will ay nandun sa brain mo, no? He was a survivor. He was a survivor. And in fact, siya yung author ng existential at saka humanistic na theory na kaya ng isang tao maging maganda yung pag-iisip niya in the middle of tribulation. Kayang-kaya pala Kaya doon nag-exist, nag-start yung mind over matter. No, ngayon itong mga yoga, itong very stressful na kasi yung environment, yung world natin, parating china-challenge yung mind natin na i-relax. Kasi pag yung mind mo ay nare-relax, yung behavior, yung manner mo, nare-relax din. Kasi fast-facing yung environment natin di ba? Because industrialized na nga, fast-facing na siya. So wala na tayong time to breathe, in terms sa psychological at saka emotional. So, dapat mag-yoga tayo, Brad. Di ba may bisita tayo guest? Correct. Yung sa Veggie Prod. Veggie Prod. Yung Ito nila yung is musika yoga. Musika yoga, Tacloban. Correct me if I'm wrong. What I heard was, do not be, yung isa kanila naman, parang, I don't know if it's a next step or what. Sabi na, don't let your mind control your body. I don't know, parang ibang ano niya, parang Ibang perspective. Parang ibang perspective na yung I don't know. Siguro I will just revisit kasi yung parang inaano nila kasi they're promoting yung health diet, di ba? Yung vegetarian. Correct. Kasi pag yung body mo tapos hindi gumagana, tapos yung mind mo na-influence din. I don't know. Balikan ko lang. Ito yung naalala ko na tuloy. Yung ano daw nila, kasi yung mind part siya ng body. Yes, so. Ito yung concept nila, Kuya Mike, is, pero ganun din yung concept na parang i-relax, parang ganun din, manggagaling din sa utak, kasi sabi nila, ito parang vessel lang to. Yung sa kanila tama, yung body yung nagko-control sa mind. Parang ganun. Parang ganun, Dapat baliktarin. Dapat baliktarin. Yung sinasabi. So, tama yung sinasabi ni Sir. Oo. Kasi kung yung body mo, hindi healthy, nakokontrol yung mind. Kaya pag sinasabi ng body mo na mahina ka, parang yung mind mo, nagiging mahina na rin. Parang ganun, Parang concept, yun daw concept ng vegan. Kasi pag kumakain ka daw ng maraming karne, na
na ano ka, Nagiging, unhealthy ka. at saka So, nagiging parang high blood ka, nagiging Oo. irritable. Nababaliktad, parang kinakain ng, for example, dahil sa kakakain mo ng karin, acquire ka ng isang sakit. Yung sakit na yun ang parang kumakain sa utak mo. Para yung utak mo na lang, Na-influence yung mind mo. dahil sa sakit mo. Baliktad Oo. daw. Kaya nga sabi ko kay JR, kung nakikinig ka, buti na lang naging vegan ka. Yun lang. Kaibigan natin yan. Oo. Pero yun daw, no, Kuya Mike, dapat daw, instead of, yun nga, parang sinabi yung mind over matter na, pag nakontrol mo yung utak, pag yung utak yung kumontrol ng katawan mo, kahit anong sakit daw yan, kaya mo. Yan. Tama. Parang ganon, no? Parang ganun no? Ganda. Maganda ng concept ng music ay yoga. Para kayo gusto niyo maging vegan. Oh. May At saka kung gusto niyo mag-yoga, punta kayo doon sa facility nila sa may Sagkahan, malapit sa elementary school, o kaya correct. visit their page. They will give you an instruction for yoga and may libre pang snack. may libre pa kain na tofu, healthy. McDonald's. Joke lang. Di, yung Nuggets, masarap. yung nuggets. Yung nuggets masarap pero gawa pala sa langka. Oo. Vegetable. Kain kami ng kain, kala ko manok. Patikim natin kay Kuya Mike. Kuya Mike. Next time. Veggie Prad, baka naman. Namimiss na. May bago sila ngayon. Ano daw? Yung, yung kawali. Ay, yung ginawa niya, no? Oo, yung Parang parang lechong lechong kawali. kawali, pero Gulay. vegetable. Oo. Ba? Meron silang bopis na vegetable. Masarap yun. Masarap yun. Sarapan niya airpods Yung mo. sisig na vegetable. Oo. Tocino na vegetable. Yung masarap talaga dun. Hindi yung ko pa nuggets. natikman yung tocino vegetable. Baka naman. Or yung nuggets ulit. Yun. Tama ba yun, no, Kuya Mike? Pwede yun, no? Are you familiar with or naka-experience ka ba ng ganitong kind of organization, yung advocacy naman nila, pagiging vegan, pero in connection siya sa parang mental health din? Spiritual. Spiritual. Yeah, Spiritual healing. Marami na ngayon, no? Kaya sinabi ko, marami na ngayong mga perspective ng mga grupo na para yung goal nila is to relax our mind. Mental health pa rin. Mental health pa rin, no? Na magkaroon ng pause momentarily. Kasi kagaya ng science na nagsasabi talaga na almost 80% of our diseases, of our illnesses, are caused by stress. Tama. Mental stress, no? Yun. Itong ulcer, no? While you are under stress, yung body mo ay nagka-create ng chemical. Yeah, nagre-react. Nagsisecrete siya ng chemical na ano yung mga internal organs mo, di ba? Itong cancer ay caused by stress. No, aside from familial siya, it runs doon sa generation. Yung nag-trigger is your stress, no? Kung makikita mo ngayon, marami ng mga, this is not to discriminate, this is based on sa research na marami na ngayong mga kababaihan na natatamaan ng breast cancer. Kung titingnan mo, itong mga kababaihan ngayon, they are now sa employment na. Di ba? Nagtatrabaho na sila. No? Hindi lang sila ordinary na employee, ito ay nasa top management, mga supervisors. Upper management, maraming Mga, supervisor, diba? managers Mga na babae. magagaling itong mga Magagaling babae yan, na to, no? Tsaka maganda pa. Oo, yung iba no, hindi lahat ay nagkakaroon ng hindi magandang balance na lifestyle. Yun. To the extent na na-develop itong na mga chronic na mga illnesses. illnesses. Mga acquired na to. No, na nakakaano. Yung nag-trigger is more on sa mental Sa health mental. na stress. Oo. Kaya it's still an advocacy na i-balance yung healthy lifestyle, no? Magkaroon ng regular exercise, magkaroon ng family time doon Tingnan sa mo si Kuya mga Mike. ano nila, no? Relax Fit na fit si Kuya Mike. Fit Laki na fit, katawan oh. tuloy ako. Ako nga tayo. Ikaw, kaya pa. Pero ito, Kuya Mike, Hindi, mayroon na daw gamot ng cancer. ano? Kanmam. Kanmam. Tudog. Pero ito, Kuya Mike, bago matapos hindi, mamaya na lang. Bago tayo mag-break, ito, itatanong ko kay Kuya Mike para pagbalik natin, maliwanagan tayo ni Kuya Mike. Kasi ito, di ba? Yung speaking of relaxing, merong mga advocate ba tawag doon? Na nagpro-promote ng herb.
Oh, itanong mo kay Kuya Mike. Kung, sige. In the herb. What is your view on medical marijuana? Yan. Sasagutin ko na Oo. ngayon. Mamaya na. Mamaya. Ano yung view ni ano? Yes. Yung ba yung herb? Oh, Herbalife. Sabi, Kala ko Herbalife. hindi ba yun? Hindi ko alam yun eh. Oo, di ba? Kasi, ano daw, di ba nakakapag-relax daw pag yung herbal marijuana, nare-relax ka, nare-relax yung utak mo, nakakatulog ka ng maayos. Yun yan. Oo. What's your point of view ba since we're talking about mental health? Ano ba yung parang view mo when it comes to herbal marijuana or cannabis tawag doon? Medication, something. Oh. Well, yan. Sasagutin yan ni Kuya Mike pagbalik natin. Alright. Eto na. Pare, kumusta pare? Pare. Hey, baby. Eto na, natanong namin si Kuya Mike. Parang siya na lang si Kuya. Sarap ng panahon. Parang si Rex lang. Eto na, yung nahanging question namin kanina. It's pare, it's. Oh, answer pa. Ano daw? Hindi. Eto na. We're just kidding. Ito yung tanong namin kay Kuya Mike. Kasi controversial to na usapin no, Kuya Mike. Tungkol sa marijuana, medical marijuana. Bali, yung question mo is it good for mental health? Yun na lang. Yes, yun na lang. In your view. Yes, magandang tanong yun. Kasi even up to now, malaking usapin pa rin yung medical marijuana dito sa Pilipinas. Pilipinas, no? Marami ng research na lumalabas na itong medical marijuana at a certain point, no, pwede siyang i-apply doon sa mga specific na mga diseases. Okay. Correct. Sa mga kabataan, no, na nagsasuffer siguro. Sa At saka- epilepsy, di ba? Maganda Yes, din. oo. Marami nang nagsisilabasan na mga positive na mga researches about medical marijuana. Pero yung government natin is very stiff pa rin, no? They're very still concerned kung paano natin ito i-manage. Kasi yung sinabi ko kanina while we are off na Off-cam. yes. Na pag ikaw ay gumagamit ng marijuana, mayroong nakaakibat na negative na label. Yeah. Na pag marijuana, criminal ka, addict ka, mahirap yun i-unlearn, ano? Kasi nakagamot na yun. Embedded na yun sa kultura natin. So again, it's very still magandang usapin pa rin yun na dahan-dahan natin i-process, no? Dahan-dahan natin isiwalat kung ano ba yung mga positive pag tayo ay gumagamit itong mga medical marijuana. Kasi for sure, yung culture natin, hindi pa ganun ka-receptive. Hindi pa siya ganun ka-responsive when we talk about medical marijuana. So ngayon, usapin pa rin yan sa Department of Health, no? Kung ito ba ay at what level Extent. or to what extent siya dapat siyang gamitin. Kasi wala pa naman tayong mga laws dito. Correct. Yung concern ko lang is paano natin yan i-unlearn, no? Yes. Paano natin i-stop yung labeling natin when we speak about medical marijuana. Tapos yung abuse din. Kasi lahat naman talaga, kahit hindi marijuana, alcohol, pagkain, pag in-abuse mo ang isang bagay, masama talaga yun. Oo. Oo. Na-abuse. Oo. Ito pa pala. May question to dito si Kuya Biboy. Yung abuse na nga lang na word is bad na eh. Pangit na eh. Si Kuya Biboy, all the way from, Santa Monica UFC, ba? UFC. Oo, UFC. US Filipino Channel. Taga California to. Okay. Ewan ko lang, LA to or Santa Monica. Hindi ko alam. Kalimutan ko eh. US pa rin yan. Basta US yan. Basta, size 10, 9, 8.5. Ha? Alam mo na. Ito kayo, Mike, yung tanong niya. As to what extent, ito na parang di siya related sa marijuana. Ito naman sa mental health to. As to what extent can a mind handle stress between the borderline of sanity and insanity? Kasi daw, yung mga doctors, for instance, brush off ito ng mga mental trauma and yung iba daw na nasisiraan ng bait, iniiwanan lang ng syota, ganyan. Can education ba daw enough
or key to a better coping mechanism? Okay, so magandang tanong yan. Oo. No? There are warning signs. Yan. There are red flags para masabi mo na you are geared towards negative na lifestyle. Kumbaga, ikaw ay lumalayo na sa sanity, kung sabihin natin. Yung poor appetite, for example, could be a warning sign. Insomnia could be another warning sign. No, absenteeism, late ka na magtrabaho. Diba? Yung relationship mo sa family na Pinaalala lang yung usual mo ay medyo sweet ka, romantic ka, hindi ka nagiging romantic na. Nakikita mo that there is that shift from a regular na activities mo, nagiging hindi na siya regular na activities mo. So these are warning signs, no? Nagiging anxious ka na, no? Nagiging doubtful ka na, yung self-esteem mo ay bumababa. No? Hindi ka na nagiging productive kasi yun yung essential definition ng positive mental health. Dapat productive ka, dapat nakaka-influence ka na mag-motivate ng other people. Ngayon parang cold ka na. No, so these are warning signs. Bumabalik din sa foundation Yes, ng oo. mental health. Kaya nga pag ikaw ay lumalayo sa four elements of pala, mental health, ng positive mental health, talagang mawawalan ka na ng sanity kumbaga, to the extent that you will ask professional help. Kaya nga kinakailangan mayroong professional help, no, kinakailangan din ng support aside sa psychoeducation, kinakailangan nandun ka sa family mo kasi siya yung pinaka primary support system mo kung ikaw ay nagkakaroon ng depression. Kasi like what I said, no, depression, these are normal feelings. Kung primarily, paano ka nagko-cope. Pero kung ikaw ay talagang nagdi-depression na for a quiet period of time, it becomes now a problem to an individual. Yung tanong ni Kibiboy, yung education, it really helps a lot. It really helps. Pero kung hindi na naagapan, uminom ka na ng medisina for depression. Yun na. Kasi sa States, yung psychologist talaga, yung isa siyang parang mahal na profession. Mahal na profession. Yes, Dito sa Pilipinas, di siya ganun Kuya Mike, no? Yes, Hindi pa siya appreciated. Yes, yan. Pero marami na rin, no? Marami na maring mga activities yung mga psychologists at saka yung mga mental health professionals. Paano i-address itong mga klaseng mga mental health issues. Yan. Galing. O kasi kung yun na nga, medyo nanganganib na yung Utak mo. Yung iba, with resort, they are actually, kaya nga pag pupunta ka ng drugstore, may kailangan may doctors, Prescription na to take that medicine. Kasi sometimes you cannot help it anymore. Meron nga akong kilala sa Kuya Mike na sabi niya, yung fear, bigla na lang pumapasok sa utak niya. Wala siyang nagagawa, kaya biglang nag-iiba yung reaction niya natatakot siya sa madilim, natatakot siya sa maraming tao. Anxiety na. Yun na. Kaya sometimes it helps din. Pero, yun na nga, huwag ka doon mag-depend. Kailangan ka pa rin mag-exercise. Yes. Kasi kailangan din ng katawan mo na Correct. Yun. So, aside from education, siguro ba Kuya Mike, tawag nito, if you can still be aware, self-aware ka pa rin sa nangyayari sa'yo, even though you are meron ng mga red flags. Like yung late na nagtatrabaho, papasok. Or yun. hindi ka makatulog. Di ka Pero alam makatulog. mo sa sarili mo. Tapos yung sasabihin ng asawa mo, nung una, sweet ka sa akin, ngayon hindi ka na sweet. Yun, red flag din yun. Red flag, sabi ni Kuya Mike. Di ba? Tapos napupuyat ka, ganyan. Pero aware ka. Ano naman yung parang, since aware ka sa sarili mo, na parang ang term mo kanina, parang nagtitilt ka sa parang negative. Pero alam mo sa sarili mo. Anong parang first aid na anong dapat mong gawin? Okay. Yung aware ka. So, kasi aware ka na nangyayari sa'yo. Yung mahirap kung hindi ka aware. Yun ang mahirap, hindi aware. Like kung aware ka na sintonado ka, at least aware ka. Sintonado ka. Hindi, ganun. Kasi kung hindi mo alam yung hindi ka sintonado, tone deaf ibig sabihin nun. Mahirap yun. Hindi ka na matutuno. Correct. Kasi hindi mo alam Correct. Yun, good question, pare. Mayroong konting issue diyan kasi
once nakaka-experience ka nitong mga red Signs. flags Oo. or itong mga warning signs, usually, yung level of awareness mo ay bumababa. Okay. Oh, yes, you are aware, pero to what extent na aware ka? Diba? Kasi sabihin natin, hindi ka nakakatulog for quite some time. Aware ka, pero yung impact or yung side effects, yun ay sometimes hindi ka aware. Nakukuha mo, no? Kasi, sino yung mag-aware nito? Yun yung mga immediate family mo. Family members. Siya yung mag-aware sa'yo na, uy, marami ka pa na lang absent. O tingnan mo, marami ka na. Dati hindi ka naman ganito. Bakit ngayon nag-a-absent ka, no? Again, these warning signs, these are, no? These are manifestations. These are physical, could be physical signs or psychological. Meron itong reason, mayroon itong source, bakit nagkakaroon siya ng insomnia? Bakit siya nagkakaroon na sinabi ni Ken kanina na nagpa-panic attack siya, no? Ito lang ay manifestation, pero mayroong deeper source ito na kinakailangan natin ma-understand. Kaya kinakailangan natin ng professional help, intervention, na sila yung mag-i-explain na ito ay manifestation, sabihin na lang natin, ng depression. Ito ay manifestation ng anxiety. No? But again, sino yung magsasabi nito? Sila ay yung mga clinicians, sila yung mga psychologists, mga psychiatrists na trained pag-diagnose kung anong klaseng sintomas meron ka. Yan. Tama. Kasi ganito, alam mo na hindi ka nakakatulog ng maayos. Anong ginagawa Pero wala mo? kang ginagawa. Anong ginagawa mo, di ba? Yan. So, yung parang dun, yun ang extent. Kaya, kung, yun na nga, sinasabi ni Kuya Mike na minsan, Awareness mo nagiging bumababa. parang kung magpapadala ka lang, na, kasi bumababa yung amoy, yung Amoy. Yung awareness ba? Yung ibig sa amoy yung bumababa kasi yung parang yung nagiging helpless ka eh. Oo. Hahayaan mo na lang ba na wala kang gagawin? Ito yung sinasabi ni Kuya Mike, nung may mga levels din ng awareness ng isang tao. Napapako ka kasi, no? Napapako ka. No? And sometimes, hindi ka pala aware na nagkakaroon ka na pala ng ng mga negative behavior na Nakakasama kumbaga na sa waray-waray nagdadalan, no? Geared towards a certain disorder or behavioral problem. Ba't mo ako pinapakialaman? Yung gano'n, no? At saka yung nagiging coping nila, yung gumagamit na sila ng alcohol, di ba? Napapasubo na sila itong mga illegal substance. Ginagawa nila itong coping. Yes, it's a coping, pero maladaptive siya na coping kasi nagkakaroon Maladaptive. negative. Kumbaga, Negative bad yung coping siya. Kung tingnan mo, bad coping yung ginagawa niya. Instead of asking professional help, going to family members, no, associate with them, na yung tendency na napapasama siya doon sa mga BI, kung tawagin natin, sa mga bad if you're influence. experiencing na mga ganun, don't be afraid to ask help from Yes. your family. From your family. Open up to your family. Or sa taong alam mong makakatulong sa'yo. Not necessarily family, Kuya Mike. For example, boss mo, may personal, maliban pagiging boss mo, nakapag-open ka na ng mga personal na bagay, alam mo sa sarili mo makakatulong siya. Pwede naman. Kasi meron din di ba? May problema din. Kasi yung ibang depression galing sa pamilya mismo. Correct. Pero the best talaga, professional. Yeah, professional help. Professional help. Kasi sometimes, it's very difficult kung sa family. Kasi yung family, sometimes Komplikado din. hindi nila maintindihan na bakit ganun ka. Oo. And could be also, yung nag-trigger ng depression mo, ay yung family members Yes, mo, correct, every correct. time na tumitingin ka sa kanya, Too nag-trigger. much familiarity. Oo, di ba? So, kinakailangan mo ng iba. The way that they magsasabi. deliver, like for example, sabihin natin, lumalaki ka na, tapos sasabihin ng papa mo, mama mo, huwag ka nang kumain ng karne. Tapos ikaw, ba't ako hindi kakain ng karne? High blood ako. Kung hindi ako pakainin ng karne. Di ba? Iba yung, ibang perspective siguro. Pero the best talaga niyan, mga katoks, is professional. When especially if you're not really aware what's going on.
And then, there's this stigma na naman. Yes. If you seek help from a professional, Oo. baka Yan. sabihin na naman na, Namamarka. Ay. Kaya nga, Lumapit sa psychiatrist. May "Ito si toyo pumunta sa kay utak Yan, to. Mike." Ibig sabihin, may problema Sa utak. Oo, yun. Yan, sisiraan ng bait. Yun nga. Kaya very Kailangan important. i-advertise natin si Kuya Mike na hindi ganyan. Very Yes. important itong klaseng mga itong klaseng mga issues kasi yung iba wala na, they're very helpless, hopeless. Yes. They don't want to seek professional help Simpa man, because naduroy. they're afraid to be labeled as Yan. ganito. Yun. Psychotic. Psychotic ka. Naduroy lugod, ay, simpa man. Diba? So, yung option na lang nila, Yes. nagpapakamatay na lang sila. Kasi Yan ang they are masakit. Or afraid they to be turn to labeled. other Oo, things. kasi nandun yung, sinabi nga natin, itong negative labeling is a source of rejection. Correct. Nire-reject ka na parang meron ka ng, Outcast. ina-outcast ka na ng society. Yan, sabi ni B-Boy, it's even harder to diagnose and categorize which type of mental illness a person is manifesting. Kasi yung iba daw, yung mga symptoms, pare-pareho lang. Kaya nga, punta ka sa professional Yeah, talaga. kailangan ng They're professional help. the ones really... They're the best people who can help you. Correct. Wag mo nang antayin. If you are aware what's going on, if you're aware that there's That's a something good wrong thing with that you're you, aware. it's a good thing. Hanggat may ulirat ka pa or aware ka pa ng merong nangyayari sa yung hindi maganda na Sabihin mo, ba't kaya ako nagiging pogi? seek Parang pogi ako sa ngayon. sarili mo, puging-pugi ka. Oo. Oo, 'di ba? Kung 'di ba Palitan mo yung salamin. aware ka nga ilang araw ka nang anxious. Oo. Yun, Yeah, yun. importante kasi yung family members. Kasi Yes. sometimes when you are alone, you're not aware na, di ba? Ay, Bumababa. Kailangan pa rin, no, you associate with your family, your friends, no? Meron ka pa rin ganung mga activities. Although, may mga restrictions na kasi nagpapakita ka na ng mga warning signs. Sila yung magsusupport sa'yo na it's okay na pupunta tayo sa isang professional to seek What Yes. about, intervention. Kuya Mike, ito na bigla akong nagkaroon, ting! Yung mga sobra naman bilib sa sarili. Ano naman yan? May meron- mental health problem din ba yung mga yan? Meron yan, ano, Kuya May Mike? mga mental health problem din ba yan? Sabi mo, pogi-pogi ko, mas pogi. Yung mga ganun ba? Pag sobra naman, sobra yung arrive. Oo, sobra yung arrive naman. Sobrang arrive, mental ba yan? Issue? May mental health problem Yung ba iba, yan? downer. Oh, iba kasi 'di ba parang Mababa bumababa yung yung ano mo, self-esteem. yung tingin sa sarili mo. Yung iba, yung iba super- sobra naman. Sobra yung self-esteem. Oo. Ano kaya, Mike? Mayroon bang... Okay, ito yung sinasabi natin na you realize your full potential or your ability. Di ba you realize, no? So kung yung realization mo ng ability mo, alam mo na ganito lang, no matter how hard you try, ganito na lang, di ba? Eh yun lang talaga kasi yun yung na-realize mo na potential na meron ka, no? But you go beyond and then some people will negatively criticize you, it will have a negative impact later sa personality mo. Kaya dun, minsan pumapasok ay yun, no? pumapasok yung mga negative criticism na blah-blah, di ba? Kasi yung mayroon ding mga social expectation na kinakailangan natin i-meet eh. Hindi lang sa sarili natin. Mayroon din mga social expectation na depende din sa ability mo. At saka paano mo yun i-cope. So in other words, there are people talaga na mataas yung arrive niya, o mataas yung dating niya, na tayo as friends, na in a private or in a secretly manner na sinasabi natin na, pre, wag naman ganun. Boss-bossan mo naman. Boss-bossan mo naman. Kasi parang in reality, hindi naman ikaw ganyan, di ba? correct, You love music, but the music doesn't love you. Something like that. Quack, quack, quack. Yabag yun. Yun ang hindi nakakarinig na sintonado sila. Hindi sila aware talaga. Yan, Ayan, Hindi marinig, ibigay mo yung mic. Shout out si Taps, si Tupper, nasa alang-alang. Para sa'yo to, natakot. Yan. Maraming salamat, saya. Kuya Mike. Ang saya ng Hindi, usapan. ang saya talaga pag yung kausap mo, yung talagang May alam. at saka Mm. full knowledge.
Hindi naman sabihin natin kasi we're still learning. Oo. Pero Nandito authority, si Kuya Mike. sabihin na natin authority si Oo. Kuya Mike when it comes to yung mga Oo, usapin na mental ganyan. health, oo. Kasi parang yung nagkakaroon tayo ng parang instant, parang ano ba, self-satisfaction ng Yes. mga questions natin na kung tayo lang sasagot, parang Mahirap. yata, mahirap. Oo. Oo. Thank you. Yun. Salamat. At least professional talaga to. Mm. Kasi psychiatrist to eh. Oh, correct ba kayo, Mike? Oo, may master pa tong something. Ang daming apelyido, sabi ni... daming subtitle, sabi ni... At saka yung maganda kay Kuya Mike is nag-share siya. Yan. Yan. Kasi iba yung ganito na may ang tawag dito na kahit na sabihin natin na siya yung authority ng ganitong klaseng hindi niya pinagdadamot na Correct. punta kayo sa akin, bayad na lang kayo. Oo, Diba? correct. Oo. Sige, alam mo yan, Sinishare niya. pag-appointment na lang, sasabihin ko kanina ang problema mo, di ba? Oo. Iba naman yun eh. Advocacy sa ni Kuya Mike. Yun, yung advocacy ni Kuya Mike. Yan. Speaking of advocacy, mga katoks, meron kaming inaano about yung social responsibility. Now, Soundcheck, KBOX is our advocacy is to recognize, nurture Eastern Yes. Visayan artists and to uphold Eastern Visayan music or EVM. Now, alam natin ng mga artists, hindi lang musikero, visual artists, artists. Ayan na! Another bloopers! Oh, eto. Oh, malamig. Ano ba yung artist? Eto. Di ba yung mga artists, Seryoso tayo ngayon. This is a serious matter. Yes. Emotional Yes, yung mga emotional. artists. Yes. Now, ako may kaibigan ako, musikero to. Kilala to ni Kuya B-Boy, si Nico. Si Nico. Oh. Ito si Kuya Nico nag-suicide yan. Oh. Ito keyboardista to. So, yung madalas kasi yung artists, musician yan kasi doon nanggagaling yung art nila eh. 'Di ba? So, makakatulong si Kuya Mike sa KBOX. Yes. Advocacy ng KBOX. Kaya nga, magiging staple dito si Kuya Mike. Yan. Doon ang pasok ko. Yun ang punto ko. Yun ang punto ko. Bakit nandito si Kuya Mike? Kaibigan to ng sound engineer Ang ganda ng namin. intro mo. Yun ang intro ko. Yun ang ganda Kasi ng intro. inline si Kuya Mike, yung advocacy niya sa mental health, is inline sa advocacy natin to nurture Yes. artists. Now, Yes. part of nurturing artists is to Your needs nila, yung emotional needs. yung emotional, mental, nila, Yan. 'di ba? Nurturing is taking care of someone, 'di ba? Yung parang Yes. synonym 'yon, ewan ko lang. Hindi ako magaling mag-English, pero pagkakaintindi ko parang pareho din, 'di ba, Kuya Kim? Yan. Doon papasok si Kuya So, ibig Mike. sabihin, if you feel sad, call Kuya Mike. Yan. Or punta kayo ng KBOX. Di ba? Dito marirelax ka. Oo, may painting. Kaya don't be afraid, Yan. di ba? To open up. Open up. Wag naman yung open up na Eto Diba? na, speaking of open up, don't be afraid. Mga katoks, Yan. we announced yesterday the biggest statement of KBOX Studios. to date. Kahapon. To date. Oh yeah, to date. Ito, to date. Okay, to date. Yung biggest statement ng KBOX Studios. Now, yun ang part ng advocacy namin, Kuya Mike, is to really define ano yung music ng Eastern Visayas. Kasi pag sinabi Yes, mong... that's the goal to Yes, define. that's the goal. But to achieve it, Oo. you must send. We are Yan. inviting all musicians, be it across. sabihin natin na lang na nasa bedroom lang, Oo. o musicians with compositions or talents in singing, Yes. doing cover songs, Yes. to submit Mhm. through email in mas maganda sana through MP4 format para Yeah. maganda yung quality. para mapalabas namin online sa buong mundo Yes. na makita yung talent dito sa Region 8. Oo. Wag na tayo mag-ambisyon na pupunta tayo sa US, Oo. punta ng Manila.
mag-ingay tayo dito sa Oh, Tacloban. dito mismo. Dito mismo. Let's show them What we got. what we Yan. got. Join the... And we will be the platform for you guys. Yes. Kasi yun nga, sabi pa nga namin, this is not a competition anymore. When it comes to music, it should not be competition. Yes. We are breaking all barriers. Yeah, we are inviting everyone, any genre, Yes. because we will show it. Yes. And kung ano yung we will have segments on those natatanggap namin na mga videos or music. Yes. Oh. So, yun, papalabas namin lahat yan as Yes. much as possible. Lalo na yung sabi nga ni Kuya Mike about mental health naman, discrimination. Marami dyan, alam ko, may kapansanan. Dahil dyan, gustong tumugtog, pero dahil dyan, ayaw. Ayaw, natatakot. Oh, like Natatakot. sabihin natin, wala silang magandang camera. Oo. O kaya yung sinasabi mong kapansanan. Oh, yung for example, yung mga PWD. Oo. Oh, di makalakad pero magaling. Marami diyan ha. Tulad ng nakikita niyo sa Ormoc, sa pier. Bulag, kumakanta. No? Marami diyan yung hindi lumalabas kasi natatakot. Yan. We are again like sa statement sinabi na we are breaking barriers. O kaya, meron kang kaibigan na mahihayin. Kunan nyo ng video. Oh. Habang nagkakaroke kayo, kunan nyo ng yan. video. Yan. Padala niyo yan, email. We will introduce Eastern Visayan music to the Yes. world. Yan. So, yan. Maraming salamat ulit. Kuya Mike, di ako papasalamat kasi babalik kip eh. Baka hindi ka bumalik pag nagpasalamat kami. Hindi, joke lang. Kuya Mike, thank you again for sharing this, for being here in this It episode. makes this episode or this whole sound check worthwhile pa. Yes, of course. Masarap dun mensahe muna sa natin dyan, mga katoks na nanonood. Sige. Okay. Again, thank you for giving me this wonderful opportunity to be part of KBOX Soundcheck, no? Gusto ko rin i-grab itong opportunity na kasi magkakaroon kami Ken's ng anniversary next week. Yung Uy! 16th year anniversary ng Department of Health Treatment Wow. and Rehabilitation Center. So, I would like to advance congratulations sa lahat ng bumubuo ng DOH-TRC Dulag, no? And I would like also to express again, kay Kendall, kay Feds, at saka kay Rap for bringing me here, no? Kasi meron kaming tama yung kino-conceptualize kanina kasi nagkakaroon kami ng magandang discussion on how are we going to sustain this wonderful segment, this wonderful discussions, no? Hopefully, in the future, we will be inviting other personalities, no, na makakapag-sustain, no, na magbibigay buhay doon sa mga artist na hindi natin ma-reach out because nga meron silang mga barriers, no. So, yun nga, pinasasalamatan ko yung KBOX production, of course, under the leadership of Kendall, na very generous magbigay ng time sa mga taong nangangailangan, hindi lang sa pagiging artist, no? Itong mga taong nandun lang na hindi nabibigyan ng pansin. Salamat. Yan. Maraming salamat, Kuya Mike. Yan. And of course, may mensahe ka, Brad? Oo, meron ako. Meron ako. Sige. Yun nga, with what Kuya Mike said, I think yung magiging resulta nito is, I think, maganda yung parang tripartite thing. Yes. Di ba meron tayong nasa DOH sa government side, tapos meron, ewan ko, kung may organization or what, at tapos may isang, di ba, usually tripartite, tatlo yan eh. So, yung mga nasa government din, which nandun si Kuya Mike nabilong, at least naririnig din niya dito yung mga local tao, o yung local people, yung mga sentiments nila din eh. They might be ordinary citizens, but they have also their, parang they could make an impact din kasi sometimes hindi natin nalalaman lahat. Yun. So maganda yung parang nagiging tripartite yung dating. Correct. Yun. So yun, tsaka drink water. Oo nga kasi, 'di ba? Pag sinasabing 8 glass a day, parang hindi mo natin magawa, pero kung magiinuman kayo diyan,
walong bote o di correct. kayo nagrereklamo ano? Isang sitting lang yan, di ba? Correct, So correct. drink water, yun. Yan.